Na-detect ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry ang bagong strain ng bird flu o avian influenza sa isang duck farm sa Talisay, Camarines, Norte. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, ito ang unang kaso ng H5N2 strain sa bansa. Pero mas mild raw at hindi gaanong nakakahawa sa tao ang H5N2 kumpara sa H5N1. Naitala ang dalawang aktibong kaso ng H5N2 sa Pandi, Bulacan at sa Talisay, Camarines Norte. Gayunpaman, mabilis daw kontrolin ng bird flu gamit ang biosecurity measures, quarantine protocols at deklarasyon ng bird flu-free zones. Wala ring inaasahang epekto ito sa presyo ng manok at itlog ngayong holiday season. Gayunpaman, paalala ng DA, lutuin ng maigi ang manok maging ang baboy para mamatay ang anumang virus at iwasan ang pagkain ng hilaw o kulang sa luto na karne. Yung common na tumatama is H5N1. If you will research yung H5N1 ay mas virulent at mas mas makalat kumpara dito sa H5N2. And less likely to be transmitted sa humans yung H5N2.